Magandang araw, Central Luzon. Narito ang mga dapat at hindi dapat gawin kapag natanggap nyo na ang balota sa loob ng voting precinct. Tingnan kung may mga marka o dumi na maaaring makasagabal sa pag-scan ng balota. Siguraduhin din natin walang nakashade sa pangalan ng mga kandidato. Huwag hayaang masira ang barcode sa gilid ng balota. Ito ang pinakaimportanteng parte ng balota dahil ito ang ini-scan ng machine upang magbilang ng boto. Huwag itupi ang balota hanggat hindi pa ito tapos ma-scan ng machine. Ako po si Boy Santiago. Samahan ninyo kami sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahalagang issue ng halalan. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Sabayang mapapanood sa Signal Channel 115 sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Dahil boto mo, kinabukasan mo.